Abo Kabalen, welcome to Wern, Pampanga. Para sa video na ito, dadalhin namin kayo sa isang paglalakbay pabalik ng panahon. Sa isang lugar kung saan matatagpuan ang isang sanktuaryo malayo sa ingay ng syudad. Isang malapalasyong lugar kung saan nagtagpo ang noon at ngayon. Ito ang Casa Salome, your home in the past. Samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang lugar na ito para sa mga gustong magbalik sa nakaraan, mag-enjoy sa kalikasan, kumain ng masasarap na Kapampangan dishes at magpahinga sa kanilang kahanga-hangang accommodations and massage spa. Huwag na nating patagalin pa. Let's go! Tour ko kayo kung saan kami mag-stay dito sa Casa Salome. This is our room for today. You'll be greeted with living room entertainment. Ang laki ng TV natin, guys. This place is actually fully furnished. So meron tayong mga appliances like refrigerator, microwave oven. Our sink is over there. We also have a stove, water dispenser, sofa is here. And then meron din tayong dining table na rin, no? Parang counter slash dining table na siya. Dito sa side na to, that's the room. Papasukan natin siya. Eto siya. Wow! Wow! I'm amazed. I'm amazed. Kung di nyo matatanong, guys, tumira rin ako dun sa mga makalumang bahay, no? So, yung unang-unang bahay namin when I was, siguro grade 1 hanggang grade 3, naranasan ko rin na tumira sa parang ganito, makalumang bahay, no? Not necessarily luxurious as this, pero makalumang bahay. Yung mga kahoy natin dito, guys, are really, really old. This room, meron siyang dalawang bed. First one is this one, next one is this one. Good enough for small family. They will surely enjoy life from the past. You like it here? Will you marry me? Super like it, no? Yeah, super. Naka-love. Ganda, guys. Hope you can visit this place. Hope you can visit this place. We will fall in love with you. Karamihan daw ng mga nag-stay in din dito mga nagpo-photoshoot. So mga prenup, mga debut. Prenup. Yan, actually may kasabay din tayo nagpo-prenup ngayon. So sana makita natin sila at ma-hide din sa camera. Counting trivia lang sa mga production movies na nag-shoot na dito. So isang Korean series sa Disney Plus. A lot of the scenes were actually shoot dito. Meron din tayong mga video from Gigi Delana. Kasama rin si Gerald Anderson. Actually marami sila. But isa pa sa mga naging highlight din dito Daryl Yap daw yung director. Viva. Parang Viva. Something ganun. Viva. I don't know Isa sa mga amenities dito sa Casa Salome, North Haven Spa. Originally, this spa business came from Baguio City and is very, very well known from that place. And right now, halos kabubukas lang po ng North Haven Spa dito sa Casa Salome. And later on, matitikman natin kung gaano kasarap ang mga masahe nila dito. We are actually at the hallway nung kanilang spa, and each of these doors are actually room for spa, and nakapangalan yung mga rooms sa mga pangalan ng mga mountains sa Mountain Province: Benguet, Baguio, Sagada, Bugnay, Wangod. Ganda. Ito, this one? Oh. Okay.
Parang di naman may number pa yung box. Iba nang mga number. Yes, serial number. Oh, mga bricks. Yan, so pugon. This is the second property ng Casa Salome. Still part of the overall complex. Dito tayo ngayon sa isa sa mga villas pa nila. Actually, this one. Similar to our villa or our room. So, this villa is a single bed naman siya. Good for 5 people. And notice, parang nasa crossroad tayo. Sa lugar na to, yung sa baba niya is yung restaurant. And then, yung second level naman natin is yung function hall. Hi ma'am, we are ready. North Haven Spa. Look at that. You know. Oh, I like it. Hello po. Hello, hello ma'am. Hello. Hello ma'am. How do you feel? I'm excited. You're excited. Ang tagal na. So, ito po yung mga services namin. Okay. Meron po kaming combination massage. For Okay. 1 hour po siya whole body. Meron na po siyang stretching, haplos, Swedish massage po. How about this? Hilot with Ventosa. po. Ano po siya, gagamitan po siya ng baso, tapos candles po, para sa mga lamig po sa back. Lamig. Parang mas gusto ko yun. No? Yes po Gumagaya sir, ka. lalo na po kung Hilot marami with po Ventosa. kayong Yes. lamig sa likod. Ay po, Ayun po. nilalamig na po kami. Hilot with Ventosa na lang Okay ma'am. po. Okay. Sige po sir, dito. We're gonna go for this one. Hilot with Ventosa. Ito kanina. Ay, hello. Para tayong babies. Ay, hindi ka na picture na to. Okay na ba picture ma'am? Ano, the life. Shoot lang kami, pero mamaya. Nice one. Thank you po. Thank you po. Sige din po. Thank you. One more. Shot. Wala, no? Ano meron? Okoy. At yung ano sa tawag doon? Puro po. Okoy at guru stars. So, one time. Oh, soupy and rice. You want po? What a way to end the night, of course, with a dinner. And guys, so for our dinner, meron tayong buro at saka mixed vegetables. Talong, okra, mustasa, meron din tayong okoy, meron din tayong fresh lumpia. And then for soup, meron tayong bulanglang. So yung sinigang sa bayabas. And then lastly, meron tayong kare-kare. Of course, Filipino dish, always the best. Wait lang kami. Hi. How's the food? Thumbs up? What's your thumbs up? Nice. Where's our